Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, I will teach you on how to connect your Gcash Mastercard sa Gcash account nyo. So stay tuned. So ayan guys, so for today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba i-connect tong Gcash Mastercard sa Gcash mobile phone or iOS phone. So make sure na may internet kayo syempre. So una, buksan muna natin. Kararating lang pala guys nito ngayon. Then ginawan ko agad ng review, not only review, tutorial video kung paano ba i-connect. Hindi ko pa na-try kung paano mag-withdraw, mag-cash in, cash out sa ATM machine. So wala kasi akong bank account or any ATM, so this is my first time na nagkaroon ng Mastercard. So let's see. So dito naman na guys, pagka-login ng Gcash account nyo, punta kayo sa tatlong dash sa left side corner, then dito pindutin nyo lang yan, tapos hanapin nyo yung my link accounts, yung pinaka top, ito. So yan yung pindutin nyo. Pagkatapos nyan, yung pinaka top na Gcash Mastercard, ito, yan yung pindutin mo. Pagkatapos guys, pindutin nyo lang yung got it. So pagkapindot ng got it, pagkapindot nyo ng got it guys, pindutin nyo lang yung link card sa taas sa right side corner. Then antayin lang natin yung loading. So dito naman na proceed now. Then type nyo na yung PIN Mastercard number, yung sa front card ng Mastercard nyo. So input nyo lang yung data. So make sure guys na tama yung may lalagay yung number ng Gcash Mastercard nyo. So after nyan, click link card, antayin lang natin, then done. So ganun lang guys kasimple, ganun lang kadali mag-link ng Gcash Mastercard nyo sa Gcash account nyo. Pindutin lang yung done pagkatapos. So yun guys, nakalink na siya. So active na siya. So anytime pwede na magamit yung Gcash Mastercard nyo sa any ATM banknet. So ganun lang guys kadali. So kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. See you for the next tutorial.